and welcome po sa panibago na mga episode ng aming channel. At ako nga po pala ulit si Allen ng Greenyard TV. And para naman po sa vlog natin for today, isi-share naman natin yung mga halaman na almost indestructible syempre. Yung tipong kahit ikaw ay walang masyadong knowledge regarding dito sa halaman na to, first time mo mag-aalaga ng mga halaman, ito yung mga halaman na halos hindi mo kayang patayin. Pero pagka naman sinabi syempre natin na hindi kayang patayin, hindi ibig sabihin nun ay hindi na talaga sila mamamatay. Dahil halaman pa din po sila, pero compare mo sa mga ibang halaman, ito talaga yung mga halaman na pinaka the best at madaling buhay, madaling alagaan, madaling kumapal. Ibig sabihin lang nito, less stress pero magaganda. At syempre, bago tayo magsimula sa mga bago pa lamang po sa aming channel, huwag niyo pong kakalimutan na mag-like, share, and subscribe and pakihit na rin po yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa naming videos. Please also visit and support na rin po yung aming Facebook and Instagram page, greenyard.ph po. At sa mga gustong bumisita sa aming garden na andi dito po sa screen yung aming complete address. So ito na nga po ang ating listahan at syempre iisa-isahin natin ang mga halaman. At ang number one sa ating list ngayon, itong tinatawag na Lourdes. Ewan ko lang kung may ibang tawag pa dito, pero dito sa lugar namin, tawag talaga sa kanya ever since Lourdes. Para siyang spider plant, pero iba yung ano nila, magkaiba sila ng kulay ng dahon. So mapapansin nyo naman na much greener itong Lourdes plant compare mo dito sa spider plant. And ang isa pang difference kasi nito, si spider plant, nag-aano siya, di ba? Nanganganak siya, nagkakaroon siya ng mga nakasabit, mga nakalaylay. Dito naman sa Lourdes plant, hindi, kumakapal lamang siya. Consistent yung kulay ng dahon niya, yung pattern, so yung variegation na meron sa kanya. And ano lang siya, kumakapal ng kumakapal, hindi mo rin masasabi na tumataas siya at lumalaki ng sobra. Kasi ito talagang sadyang maliit lamang siya. Paano ko naman nasabi na isa to sa mga indestructible na halaman or hindi mo basta-basta or hindi mo kayang patayin? Ito, tried and tested ko na. Ito ay kadalasang ginagamit actually kapag halimbawa may mga pathwalk or mga, yun nga, mga pathways. Nilalagay siya sa gilid ng ano, ng mga pathwalk. Parang dagdag design ba? Pero, yan, katulad yan. Halimbawa, subok na siya, matapakan mo, magulungan mo, madaanan mo ng madaanan, masisira ang mga dahon yan. And akala mo patay na siya, hindi mo siya madeligan, hindi mo siya totally, makalimutan mo siya, mapabayaan mo siya. And akala mo patay na siya dahil wala na kahit na isang dahon. Pero magtataka ka na lamang, katulad na halimbawa, sabihin mo nang ilagay mo siya sa isang lugar kung saan naiinitan siya, napabayaan siya, hindi siya nadidiligan. Pagkatapos dumating ang tag-ulan, mapapansin mo na unti-unti na ulit sisibol itong mga Lourdes plant mo. So yan, subok na namin kasi meron kami dito niyan. Ayan nga, yung sa may pathwalk na yan, nadadaanan siya, nagugulungan, lagi nasasagi, may iwasan na masagi ng mga nagdadadaan. So kahit pa yan ay masira, yung mga binhe, as long as nandun yung parang mga bulb niya, na parang maliliit na patatas, hanggat hindi nalilikot yun, hanggat hindi na totally nadudurog ang mga anong yan, yung mga bulb na yan, siguradong sisibol at sisibol siya. So para rin talaga siyang damo. Kahit pasabihin mong ubus na yung mga dahon niya, totally babangon at babangon itong Lourdes plant. Kaya isa to sa pinakamaganda at saka pinakamadaling alagaan. And at the same time, hindi siya masyadong napapansin dahil common lang siya. Pero kung halimbawa makapal at malago naman ang mga Lourdes mo, maganda ang pinaglalagyan. Dagdag pa rin yan sa decoration sa bahay natin. And ito nga, mapa-indoor man, mapa-outdoor, wala kang magiging problema. At ang susunod man sa ating listahan, ito naman pong fortune plant, fortune stick kung tawagin. Pagdating dito sa fortune plant, matibay talaga itong halaman na to. Kahit ito ay mapabayaan mo ng matagal na walang dilig. Papalagay mo medyo matutuyo siya pero hindi siya totally mamamatay eh. Parang ninipis lang siya kapag halimbawa kulang sa sunlight, kulang sa dilig. Parang hindi lang ganun ka-healthy yung parang pinaka-trunk niya o pinaka-puno niya. Pero hindi yan basta-basta mamamatay. Yun yung isang maganda mo dito. Tsaka hindi rin siya basta-basta nagkakaroon ng mga peste, hindi siya nagkakasakit. Kung halimbawa man magka-peste or gagamba lang eh. Kasi yung pinamamahayan ng gagamba, usually naman kasi lahat ng halaman naman yung mga dahon yan. Kapag hindi natin na-check, pamamahayan yan ng gagamba. Pero bukod doon, kung ikukumpara kasi natin sa snake plant, itong mga ano na to, itong mga fortune plant na to, sa tingin ko mas matibay eh. Mas less pa. Yung kung halimbawa, lesser na yung care na ibinibigay mo sa mga snake plants, mas less pa dito sa fortune plant.
Kasi ang mga snake plants, di ba, nagkakaroon yan ng mga, yung mga dumadapo, yung nagpapaitim ng mga dahon. Nagkakaroon yan ng mga black dots, yung mga snake plants natin. Isa, nalulusaw pa yung mga yan. Pero dito sa mga fortune stick na to, unless, syempre, hindi naman totally hindi mamamatay ang halaman na to. Pero, mas mahaba ang magiging buhay nito kung halimbawang mapapabayaan mo. Tsaka kaya nga siya kapag hina-harvest siya, nakatanim siya eh sa tawag dito, sa pinaka soil mismo, doon siya humahaba, doon siya nagpapahaba ng puno niya and then doon ikakat. Imagine niyo, kapag yan ay ginagawa kasi yung usually ginagawa dito sa lugar namin, yan ay parang separation or division ng dalawang lote. Parang nagsiserve as division nga siya at saka privacy hedge na rin doon sa lote, sa mga sa malalaking bakanting lote. And imagine, nakatanim lang siya sa soil doon, nagre-rely lang siya syempre sa ulan. Hindi naman niya binibigyan ng maintenance na yung dinidilig tsaka nilalagyan ng fertilizer. Hindi. Hinahayaan lang po siyang tumaas doon and then after a year, tsaka lang po siya i-harvest, tsaka lang po siya puputulin and then yun na. Ilalagay na siya sa paso. And yun, ang isang maganda mo dito, kahit ilagay mo siya sa tubig lamang, walang kahit na anong soil, at saka itanim mo siya sa soil, walang problema sa kanya. Kahit pa yan ay long lasting, hindi mo na siya tanggalin sa tubig, nakababad lang siya. Magkakaugat na siya doon, hindi siya mamamatay, magtutuloy-tuloy lamang siya sa pag-thrive. And yun nga, ang maganda mo sa kanya, hindi siya tinatamaan ng kahit na anong sakit. At ang susunod sa listahan natin, ito namang tinatawag na Song of India. Pero itong Song of India kasi, most of the time, nasa labas siya, nagiging puno talaga siya. Ginagamit din siya mga pang-decor sa mga ano, sa mga flower arrangement. Dinadagdag din siya dun eh. Madalas to hina-harvest ng mga, yung mga namimili talaga ng halaman, pinuputol. And pagdating dito sa halaman na to, isa to sa pinakamatibay, para na rin kasi siya talagang puno. Pero ako, honestly, hindi ko pa siya na-try na ilagay sa, as indoor. Nakikita ko lamang siya madalas dito sa mga bakuran sa bahayan dito sa amin. Kadalasan itong Song of India ay parang nagsiserve as shade sa isang lugar, sa bahay. Pagkatapos yun nga, may mga darating na mga buyers. Pagkatapos, yung mga buyer na yan, puputulin yung mga talbos sa ibabaw dahil nga gagamitin na pang decoration. Pero napakatibay nitong halaman na to. Yun nga lang, medyo may pagka slow grower siya. Kasi siguro dahil na rin dun sa factor na every time siguro, every 2 months, may bibisita tapos puputulin ang puputulin. Kaya hindi makakapal o hindi makalago yung Song of India. Pero kapag ka ito ay pinabayaan mo lamang, napakaganda rin itong halaman na pang display sa bakuran. Hindi man siya pang indoor, pero pang bakuran, wala kayong magiging problema. Sobrang drought tolerant ng halaman na to kasi halos parang puno na siya eh. Parang wala na siyang kahit na anong maintenance na kailangan. Siguro maliban na lamang kapag ka bagong tanim pa lamang or pinapalaki nyo pa lamang yung Song of India ninyo. Yun. Pero pagka siya ay unti-unti nang lumaki, umabot na ng around 10 feet or sabihin mo pang 7, 8 feet, yan, magsisimula na siyang mag-thrive. Kahit yan ay hindi mo na diligin, wala kang magiging problema dyan. At ang susunod naman sa ating list, ito naman yung tinatawag na temptation. Pagdating dito sa halaman na to, hanga ako. Kasi napakatibay rin itong temptation. Pagdating sa mga philodendrons, itong temptation na yata ang isa sa pinakamatibay. Napakadali niyang paramihin, napakadali niyang ipropagate. So, cuttings lamang, tusok lamang, tapos mapapakapal mo na, daling buhayin ng halaman na to. Kaya, yun nga, ginagamit kasi siya, itong mga temptation, isa kasi siya sa pinakamura eh. Ang isa pa tawag dito sa amin, yung heart shape eh, na philodendron. Although, hindi naman totally heart shape yung ano niya, kasi medyo may pagka-lance shape. Pero, ginagamit din kasi siya sa mga ano, sa mga landscape, pang ano siya, pang bedding sa mga garden kapag halimbawa walang gustong makita na soil na nakapalibot, ginagawa siya. Hindi naman siya totally tumataas ng sobrang taas kasi pagapang din naman siya. Kaya yun yung maganda dito sa mga temptation. Tapos mahahaba pa yung mga dahon nito. Kaya ang laki kaagad ng space na mako-cover nito. And yun nga, napaka low maintenance nito. Pwede mo rin kasi siyang ilagay sa basket. Yun yung isang option dito. Pwede siyang nasa nursery bag or nasa pot, pero kadalasan din nilalagay siya sa mga hanging basket. Pagkatapos, isa pa, napakamura ng temptation. Nasa magkano lang to? Nasa 15 to 20 pesos siguro yung nasa 4x4 na nursery bag. And kapag ka meron ka nito, nabili mo, mapapakapal mo yan, tapos pwede mong paramihin. Kahit nga isa, dalawa lang bilhin mo, kayang-kaya mong paramihin itong mga temptation na ito. At ang susunod sa ating list, another philodendron naman, ito yung tinatawag naman na Golden Orlando.
So ito kasi hindi siya rare, common dito, pero napakaganda ng kulay ng dahon na to. Kasi may pagka-neon siya na nasa neon green na parang padilaw yung dahon nito. And isa to sa pinakamabilis kasing mag-grow na philodendron sa napapansin ko. Tsaka isa siya sa pinakamatibay. Ilagay mo siya sa labas, ilagay mo siya sa loob, mabubuhay at mabubuhay siya. I-water propagate mo siya, kahit hindi mo na siya tanggalin doon, siguro i-cut mo. Kung halimbawa kumuha ka ng cuttings nito, ibinabad mo sa tubig, hindi mo na siya tinanggal, doon mo na siya pinabayaan sa tubig, sa baso na yon or sa jar na yon na may tubig. Magta-thrive at magta-thrive yan, katulad na lang ng nangyari dito sa aming Golden Orlando. Masasabi lang nating downside pagdating dito sa Golden Orlando is kung halimbawa konti lang yung amount of light na nare-receive niya, maaaring mag-fade yung kulay ng kanyang mga dahon. Unlike kung halimbawa talagang nasa maliwanag siyang spot or lugar ng inyong bahay, yung sasabihin mong hindi dumidilim, malapit sa bintana, mas gusto niya yon kasi mas titingkad, mas gaganda, mas lalabas ang kulay ng mga dahon niya. Katulad nitong nangyari dito sa ano natin, sa Golden Orlando ko na nakababa dito or naka-water propagate. Imagine niyo, siya ay naka-propagate dito for siguro mga isang kalahating taon na yan dito. And hindi natin siya pinalta ng pinaglalagyan. Isa to sa mga winater propagate natin dun sa mga nauna nating vlog na hanggang ngayon. Eto, buhay pa. Siya lang yung hindi ko tin-transfer sa lupa niya. Pero kung halimbawa maliwanag ang paglalagyan nyo, magtutuloy-tuloy yung tingkad ng kulay ng dahon ng inyong Golden Orlando. Ang susunod naman po sa ating listahan ay ito namang mga bromeliads. Pagdating dito kasi sa bromeliads, ang isang maganda dito sa halaman na to, hindi rin siya masyadong pinepeste. And hindi rin siya basta-basta namamatay. Kahit pa sabihin mong hindi mo rin siya madiligan, kahit pa sabihin mong medyo na tinatamaan siya ng direct sunlight, ang maganda mo pa sa kanya, napakarami yung kulay na pamimilian, napakaraming varieties ang pamimilian ninyo, iba't ibang klase, iba't ibang kulay ng bulaklak, iba't ibang itsura din ng mga bulaklak. So yun yung maganda dito sa bromeliads. And katulad nga ng sinabi ko, hindi siya basta-basta pinamamahayan ng mga insekto. And parang pinaka-ano mo na lang dito, maintenance ng halaman na to, dilig eh. At ang isang maganda mo pa, naglalas ng hanggang 6 months yung bulaklak na meron ang mga bromeliads. Pwede rin siyang ilagay sa landscape at pwede rin din naman siyang ilagay sa as indoor plant. And ang isa pa dito, hindi rin basta-basta nagpe-fade ang kulay ng mga bulaklak ng bromeliad. Itong lasting talaga yung bulaklak na meron o may ipoprovide itong mga bromeliads. Siguro ang pinaka-ano na lang dito kapag kayong halimbawa, kapag halimbawa nag-fade na or nawala na yung kulay, yung ganda ng bulaklak nito, hindi man ibig sabihin nun, pangit na yung bromeliads or kaya wala na silang silbe. Dahil hindi, even yung mga dahon lang naman nila, okay naman. At saka, hindi naman ibig sabihin nun, hindi na sila mamumulaklak ulit eh. Kailangan lang tanggalin natin yung bulaklak na yan. And eventually kasi, nagkakaroon din yan ng mga panibagong babies na pwede nyong kunin and then i-transfer from another pot na magsaserve or magkakaroon din ng mga panibagong bulaklak. So, isa to sa mga pinakamatibay na halaman na alam ko na pwedeng alagaan ng kahit na sino. Bukod pa dyan, kung gusto nyo ay medyo makulay at may bulaklak, ito nga yung bromeliads para sa inyo. Tsaka, it comes with different sizes din. Merong mga bromeliads na maliliit, katulad ng nakikita nyo dito sa video na to. At meron din mga bromeliads na medyo mataas, medyo mahaba siya, pero may bulaklak pa din. So, it's up to you na kung anong varieties yung magugustuhan ninyo. Ang susunod naman sa ating listahan ay ito namang tea plant. Pagdating naman dito sa tea plant, kasi ang tea plant ay isang ano rin siya eh, parang kung hindi ako nagkakamali ha, variety rin siya ng Dracaena. So eto, cuttings lamang, mabubuhay itong mga to. Kahit putol-putulin mo siya, katulad ng ginagawa sa mga fortune plant, puputol-putulin siya, pagkatapos itutusok mo lamang sa lupa, maghihintay kayo ng siguro 2 to 3 weeks, makikita nyo, magkakaroon na yan ng panibagong talbos. And ginagawa pa yung pagoda, pinagdidikit-dikit pa yung mga yan. Pwede rin i-water propagate itong mga tea plants. So, nasa sa inyo na. At the same time, ginagamit din siya sa landscape. Hindi rin ibig sabihin nun, hindi siya pwedeng gawing indoor. Nabubuhay din siya sa indoor. Kasi nga, matibay itong mga Dracaena na to. Matibay itong tea plant. Isa siya sa pinakamaganda at pinakamatibay na halaman. And iba't iba rin yung varieties na pwede nyong pamilihan dito. May mga tinatawag na choco o yung may pagka-brown yung kulay. Pero ang pinaka-common kasi dito yung ma-purple at saka yung mapula yung kulay ng dahon na meron tayo dito. And ito, kaya din mag-last kahit sabihin mong ibilad mo siya sa araw, maghapon. As long as hindi siya totally natutuyo, ha, yung sobrang tuyong tuyo, hindi basta-basta nasisira or pumapangit ang mga dahon nito.
hindi mo rin mapapansin kasi sobrang dark ng kulay ng dahon nito eh. So, kaya maganda siyang pang landscape, pambasag ng kulay. Kung halimbawa, ang landscape ninyo ay more or parang verde. So, dito papasok yung ibang kulay ng dahon ng tea plant na maaaring makapagdagdag dun sa ano, sa color combination na gusto ninyo. Kaya ang susunod sa listahan natin, hindi natin pwedeng tanggalin itong ZZ plant. Pagdating dito sa akin, based on my experience, mas matibay sa tingin ko ang ZZ plant compare mo sa snake plants. Sa snake plants, medyo minsan, ibilad mo siya sa araw. Ano pa yan eh, nasusunog pa yan eh. Minsan naman, hindi mo mapansin, pumapangit pa din ang mga snake plants eh. So minsan, talagang kahit pasabihin mong matibay at maganda ang mga snake plants, pumapangit pa din, nagkakapeste pa rin, pinamamahayan pa rin ng mga insekto. Pero dito sa ZZ plant, hindi. Ang tangi lamang sabihin na natin na kalaban ng ZZ plant ay yung overwatering. Doon siya talaga totally madadali. Pero kung halimbawa ang pinag-uusapan ay drought tolerant na halaman, isa ang ZZ plant sa pinakamatibay. Subok na natin yan. Ipagpalagay mo na hindi mo siya madilig kahit pasabihin mo mga 3-4 na araw, hindi siya basta-basta mamamatay, hindi siya basta-basta masusunugan ng dahon. Magiging consistent lamang, ang maganda mo sa kanya, parang waxy yung leaves niya, makintab na makinis, konting punas lamang, so makikita mo kagad. Yung nga lang, pagdating sa pag-aalaga, hindi ka mamumroblema sa kanya. Although, isa siya sa masasabi nating pinaka-toxic na halaman na pwede tayong magkaroon, pero yun naman ay kapag ka na-ingest lamang. So kung halimbawa, wala naman tayong mga pets na nagngangat-ngat ng mga dahon ng halaman, at saka ng mga bata, sa bahay na mahilig magsubo ng kung ano-ano, safe naman ang ZZ plant. Tulad na lang ng ginawa nating explanation doon sa previous vlog natin regarding dito. Siguro pinaka ano na lang nito, maintenance na lang since medyo may pagka waxy yung leaves niya. Madali siyang kapitan ng ano, para kasi siyang rubber plant. So madali siyang kapitan ng alikabok. So every once in a while pwede nating pagpagan, punasan yung mga dahon ng mga ZZ plant natin para naman at least matanggal yung mga alikabok na naiipon dun sa bawat dahon niya. And yan, ang maganda mo kasi dito, kapag sumibol siya, isang buo, puro dahon kagad, yun yung maganda mo dito. Although medyo matatagalan ng konti bago makapagpasibol ng isang mahaba ulit na ganito, pero sulit naman yung pag-iintay. And kung sa tingin mo hindi siya nagkakaroon ng mga panibagong sibol na ganyan, hindi kumakapal yung ZZ plant mo, i-transfer mo siya sa pot. Maaari kasing masyadong maliit yung pot na pinaglalagyan niya. Katulad ng ginawa namin dito sa ZZ Raven namin, ang tagal dito sa maliit na pot. So iniintay ko siyang magkaroon ng panibagong tangkay na punong-puno ng dahon, ang tagal. Pero nung inirepot ko siya, wala pang sabihin nating 1 month, nagkaroon na kagad siya ng panibagong sibol. And as you can see, kapag ka ZZ Raven yung inalagaan mo, green muna siya, mag-unti-unti siya maging kulay black. And nakikita nyo naman, mas makapal, mas marami na kagad dahon. Yung bagong dahon pa lamang o yung bagong tangkay niya pa lang kung i-compare natin dun sa dalawang nauna sa kanya. Ang susunod naman po sa ating list, ito napakatibay din ang halaman na to. Ito yung tinatawag natin na umbrella plant or shiplera kung tawagin. So ito, shiplera, sasabihin mo kasi ito ginagamit din siyang pang landscape eh. Napakatibay din ang halaman na to. Sa lahat ng pang-landscape na halaman, ito yung isa sa pinakamatibay at saka isa sa pinakagusto ko. Kasi madalang din siyang magkasakit eh. Ito kasi mga Eugenia at saka yung mga ibang, yung mga Maki, yung mga Picara. Kapag yan ay ginamit mo, may pagkakataon na talagang pinamamahayan sila ng insekto, kinakain yung mga talpos, yung mga dahon, pero itong shiflera hindi. At pagkatapos, consistent pa yung variegation niya. Pagkatapos, kasama pa siya or kinukonsider pa siya as lucky plant. And kahit pa siya ay sabihin mong ginagamit sa outdoor, ginagamit sa landscape, hindi ibig sabihin hindi mo siya pwedeng ilagay sa loob ng bahay mo. As long as maliwanag sa loob ng bahay mo, magta-thrive ang mga shiflera. And ang kailangan lang nito ay mas maliwanag na spot sa bahay kung i-display natin siya sa loob ng bahay natin. Kasi syempre, less light, maaaring mag-revert yung mga dahon niya into green. Sayang naman kasi mawawala yung mga golden leaves na meron dito. Eh yun yung bumubuhay dito at nagbibigay ganda dito sa mga shiflera. Maintenance nito, syempre fertilizer lang para at least tuloy-tuloy yung pagkapal at paglago nito. Hindi siya basta-basta rin mamamatay katulad ng mga halaman na nasa listahan or kasama sa listahan dito. Pagkatapos yung maliwanag, kailangan mas maliwanag lang ang paglalagyan natin.
And ito ay katulad din ng Golden Orlando. Kahit siya ay kunyari, mabubuhay mo siya sa cuttings lamang pagkatapos iwa-water propagate mo siya. Doon mo siya. Hahayaan mo lang ang shiflera mo na nakababad sa tubig. Singtagal ng Golden Orlando, yung isa naming shiflera dito na nakababad lang din sa tubig, kayang-kaya niya mag-thrive. Ang puproblemahin mo na lang dito ay yung ugat niya kasi tuloy-tuloy sa paghaba, paglabo yung ugat niya hanggang sa mapuno niya yung pinaglalagyan sa kanya. Pero magta-thrive at magta-thrive at magkakaroon ng panibagong dahon yung mga shiflera niyo katulad ng sa Golden Orlando kahit pa sa tubig lamang siya nakababad. So, yun lamang po and I hope nakatulong at nag-enjoy kayo sa panonood ng video na to. And again, sa mga bago pa lamang po sa aming channel, huwag niyo pong kakalimutan na mag-like, share, and subscribe. And pakihit na rin po yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa naming videos. Please also visit and support na rin po yung aming Facebook and Instagram page, greenyard.ph po. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod na episode ng Greenyard TV and thank you for watching.